So, mga Kapixy, welcome back to our channel. Welcome to another channel reading episode natin dito sa Pinay Pixie Taro Ito po ang episode po natin for today ay ang inyong uh, first half 2022 kapalaran. So, kapalaran from January to uh, June sa 2022, yung first 6 months, no? At ang episode na ito ay dedicated sa ating Leo friends. Ito yung general reading lang mga Kapixis so hindi siya mag resonate sa lahat. Bago ko mag-start mga kapiksi, inform ko lang kayo na open yung ating exclusive membership program dito sa ating YouTube channel. Sa mga nag-member na, no, thank you, thank you so much for joining. And sa mga gusto mag-member mga kapiksi, punta lang kayo sa ating YouTube homepage. Sa tabi ng subscribe button, may makita kayong join button siya. I-click nyo lang yan mga kapiksi. May magpa-pop up na screen. I-follow nyo lang yung instructions para... Um, maka-join kayo. Pag walang join button, ibig sabihin hindi compatible yung device nyo. Um, sa description box nitong video na to, may link doon. Pwede nyo i-click yun, mga kapiksi. Um, para maka-join kayo. Subukan nyo gumamit ng laptop or computer. Kapag member na kayo, mga kapiksi, mayroon kayang access dito sa mga videos na to. Exclusive for members lang siya, no? So, aside sa collective tarot reading, meron din siya mga um, videos about visualization, subconscious mind, conscious creation, manifestation, yan. Yan yung tinuturo ko dun sa exclusive membership para matuto kayo magmanifest so that you can be, do, have anything that you want in your reality para maintindihan nyo yung tamang konsepto ng manifestation. So, if you are interested sa mga ganyang, ganyang klase ng topics, consider joining, okay? Alright. So, again, this is for Libra. Libra kayo ay na represent ng um, King of Swords sa ating reading. For Libra ito. So, meron tayong set, anim na set, no? Para sa first six months. January, February, March, April, May, June. Pero anytime within 2022, mga kapiksi, pwede siya mag-resonate sa inyo regardless, Okay. Pero pwede rin hindi kasi general reading lang. Combination ng negative and positive energy, mga kapiksi. Kung ayaw nyo ng negative reading, huwag nyo panoorin yung video. So, mag-start na tayo. Yung first um, month, no, mga kapiksi, merong exploration na magaganap dito. Yung iba sa inyo naghahanap talaga ng ways or paraan para ma-improve yung kabuhayan nyo, which is maganda, ba diba? Yung iba sa inyo naghahanap talaga kasi nag-explore. Ah, uh, naghahanap kayo ng greener pasture, kung meron kayong trabaho, maaari naghahanap kayo ng ibang trabaho. Ah, uh, yung iba sa inyo, naghahanap ng ibang opportunity um, para ma-improve yung kabuhayan or para mag-improve yung sarili nyo, which is maganda. Ang maganda dito mga kabiksi, no, with the high priestess here, yung iba sa inyo, ano na, ready na kayo lumabas ng comfort zone nyo. Ang maganda dito, itong high priestess at saka the higher card, no, parehas ito, ito yung nagdadala ng, um, wisdom and knowledge, no? So, nagkakaroon ng clarity yung isip nyo, mga kapixi, Narara nararamdaman mo na parang ginagabayan ka, no? With your, in your thoughts. Uh, parang meron ka mga voices, no? Mga boses na naririnig sa isip mo. Um, sometimes you think na parang sa'yo galing, naiisip mo yun. Pero sometimes they are divine um, given. Ibig sabihin galing sa mga divino na, na yung mga ideas na yun nang gagaling sa kanila para ipaalam sa iyo right? and also with this Hierophant card no ito yung sinasabi ko na um, you are gaining knowledge yung iba sa talaga nagiging confident eh, no kasi meron kayong mga kaalaman na natututunan and gusto niyo i-explore pa yon gusto niyo pang mag-research about it or hindi research pero gusto niyo pang i-explore yon uh, subukan no kung hanggang saan kayo dadalhin nung kaalaman na yon okay so this is very very good for you kasi this is about yourself about your improvement in life about your personal goals ganyan So yung next naman is This is for Feb, pero anytime pwede siyang mangyari. We have the moon, the seven of pens, and ten of um, storage. Yung iba sa inyo, maaari magkaroon ng problema sa pera, mga kapiksi. Pag sa pera, hinay-hinay lang kayo, no? Meron kayong mga kinakatakutan. Baka meron kayong kinauutangan, no, mga kapiksi. Pinagkakautangan na pinagtataguan nyo or kayo yung pinagtataguan. Pero this is very depressing for some of you. Baka may mga loans kayo, tapos baka tumubo na ng tumubo ng malaki, no? Yung mga interest. Yung iba, credit card, baka meron kayo mga credit card na ganyan. Or baka may mga investments kayo, mga kapiksi na medyo um, pababa. Bearish. Mukha naman siyang bear, ba diba? <laughs> Parang bearish, no? Pag sinabing bearish sa investment, pababa yun. Pag sinabing bullish, pataas, ba diba? So, baka nagiging ganoon and um, nagbibigay siya sa inyo ng matinding problema sa sa pag-iisip nyo, no? So, medyo, medyo depressing ito. Pagdating sa pera, mga kapiksi, kung kailangan nyo humingi ng tulong sa mga taong kakilala nyo, humingi kayo ng tulong, okay? Huwag nyo sulohin. Palaging may paraan dyan, no? May mga subliminals din tayo dito sa ating channel, mga pampaswerte, no? Subok na subok na yan. Um, kung kailangan nyo ng financial assistance, subukan nyo pakinggan yan and magtiwala kayo ah, uh, talagang gagaan yung buhay nyo pag palagi nyo yung pinapakinggan. Alright? So, maging objective lang kayo mga kapis. Kalma lang, no? Madaling gumawa ng paraan pagdating sa pera. Ayan, no? So, ayan. May dadating na bagong swerte sa inyo or bagong opportunity na pagdating din sa pera, no? And ito, no? Parang pagdating nito mga kapis, hindi mo na ito palalampasin. Talagang tatrabahuhin mo to. maaaring ito yung maging solusyon dito sa problema mo. Kasi may problema kayo, no? May problema ka sa pera. Maaring ito yung maging solusyon, mga kapiksi, no? Uh, kaya lumalabas dito na talagang tatrabahuhin mo ito, magsisipag ka. Uh, hindi mo ito pababayaan, aalagaan mo ito with tender love and care. Yung iba sa inyo, talagang po protectionan ito. No? May kasamang protection ah uh, sipag, tiyaga, no? Which is very good, no? Ganun talaga dapat yung attitude natin, mga kapiksi. Kasi yung mga trabaho niyan, mga negosyo niyan, blessing yan sa atin. Huwag nyo yan i-ano, huwag nyo yan i-take for granted. Kapag kayo wala ng trabaho, iiyak kayo. <laughs> Ang daming tao na nawala ng trabaho ng pandemic, tsaka lang nila nahala, nalaman yung, yung value ng trabaho nila nung nawala sa kanila, na hindi pala, Diba minsan kasi may mga ganun na parang pumapasok sa trabaho pero puro reklamo ka, 'di ba? Pero nung nawala naman yung trabaho mo, iyak iyak ka kasi wala kang mapagkukuhanan ng ng pagkain, pambili ng pagkain, 'di ba? So mahalin niyo yung trabaho niyo mga kapiksi, okay? Mahalin ang trabaho. Blessing 'yan eh. <coughs> Yeah, makaka-recover ka talaga mga kapiksi, no? Kung ikaw ay magkakaroon ng problema sa pera, huwag kang mag-alala kasi makaka-recover ka din. With this Nine of Pens energy, for some of you, maaaring may tumutulong sa inyo, no? Queen of Pens energy, Earth sign energy, Capricorn, Taurus, Virgo, this may be your uh, your loved one. Maaaring yung iba sa inyo na nagkakaroon ng financial support. Um, let's say, for example, hiwalay kayo ng jowa mo, tapos may mga anak kayo no yung iba sa hindi mo na kailangan problema yung financial support or assistance kasi ibibigay niya yan or ipagkakaloob niya yan sa alang-alang sa mga anak ninyo For some of you na co kayo, kung co kayo sa iyong uh, person, ganun din, no? Hindi mo hindi mo siya hindi mo masyadong poproblematin kasi parang kusang-loob na magbibigay ito sa iyo. And then for some of you naman, um, nandun yung support ng iyong partner pagdating sa trabaho mo. So, hindi kanya pinapakailaman kung ikaw ay isang independent contractor ng trabaho ka, ganyan. Um, hindi kanya pinapakailaman bagkus ay sinusuportahan kanya pagdating sa iyong career. Kasi merong iba, ba diba, na ayaw nilang pagtrabahohin or ayaw nila yung trabaho ng misis nila or mister nila. Um, kumukontra, ganyan, ba diba? So, ito, nasa sa inyo yung full support ng inyong partner or specific person, no? So, very sweet. Sweet for my sweet. <laughs> Sugar for my hand. Ayan na naman, napagalataan na naman yung edad ko So, yung next, <laughs> yung next natin mga ka no? Ah, uh, okay. Ano, yung ano mo talaga, yung, yung, um, energy pagdating sa pera, paikot-ikot siya. Paikot-ikot siya mga kapigsi. Huwag nyo ano ha, huwag nyo itig for granted yung mga blessings sa inyo. Kasi kapag ka dumating na yung blessings sa inyo, baka makawala pa yan. Yan yung message sa dito. Umiikot yung ano mo, yung energy mo pagdating sa pera. Parang up and down siya. Minsan meron, minsan wala. Minsan may kaya ani. Eh? Kaya sinasabi dito na pahalagahan eh. Ito. Etong energy na to, pahalagahan mo siya kasi may chance na mawala siya sa'yo or I don't know, baka magkaroon ka ng financial crisis, maaari magkaroon ka ng ano, mga kapiksi. Pagkakagasto sa, no, sa, sa iyong kaperahan. Although, makabawi ka rin naman, pero wag mo nang antayin. Um, magkaroon ka ng emergency fund, kapiksi, okay? Maglaan ng emergency fund habang maaga pa habang maaga pa, hindi natin alam ko ano yung mga gusto. dapat natuto na tayo ng lessons nitong nagkaroon ng pandemic, no? Na hindi habang buhay o hindi palagi tayo may trabaho or hindi palagi tayo meron mapagkukunan. Um, dapat natuto na tayo magtayo or magbuild ng ating mga emergency funds. So, yan din yung lumalabas sa iyo, mga kapiksi. Parang sinasabi dito na ano... A uh, reflection ito eh. This is more on reflection. No? Parang mirror parang nagre-reflect sa'yo. nire sa sa'yo ng buhay kung ano yung ano mo, yung... Kung ano, yung, kung ano yung binibigay mo sa buhay, yun yung binibigay sa'yo. Mag-ingat ka rin sa mga pag decision mo, okay? Kasi baka mag... Isang maling decision mo lang, mga kapiksi, Parang malaking pera yung mawawala sa sa'yo. So, mag-ingat ka sa mga investments, sa Kung ikaw ay may mga balak na mag-invest sa ganito, sa ganyan um, kung mag-invest ka, make sure na yung amount lang na kaya mong mawala sa'yo. Huwag mong ilahat, no? Kasi yung iba nag invest lahat ng savings nila nilalagay kasi gusto nilang, ano, quick, rich get rich, quick. <laughs> get rich, quick, no? Ang dami-daming na-scam sa ganyan. So, mag-ingat kayo, no? Pag-ingatan nyo yung pera nyo. Ito, another earth sign. So, lumabas, ayan na naman. World card, devil. So, maaaring may toxic situation na maranasan ka, mga kapiksi, no? Ang energy mo ngayong first half, first half ng 2022, paikot-ikot, para siyang roller coaster, may up and down, may up and down. So, expect mo yan. Uh, maaari ka rin makita ng mga senaryo na parang naulit, mga kapiksi. Parang deja vu ba? Sa so, mga toxic na sitwasyon, toxic na tao, toxic na bagay for some of you, maaari kang may toxic na sitwasyon o toxic na tao, no? Earth sign, energy, Capricorn, Taurus, Virgo. Na magdadala ng very toxic situation sa inyo. For some of you, parang pinipress ka nito or minamanipulate ka. Um, for some of you, maaari kayo magkaroon ng problema sa social media. So, ingat-ingatan nyo. Ayan, yung mga pag-ano na yan. Mga pag-comment-comment na yan. <laughs> pag kay kayo ng social media, gamitin nyo sa wais na paraan, no? Huwag yung sa mga kung ano-ano lang. Alright? So, yeah. Yan ang iyong reading, no? Um, tingnan natin kung ano yung other messages for you. Ito yung oracle cards natin. Uh, Libra, tingnan natin yung mga additional message. sa so, panoorin nyo siya ngayon. Panoorin nyo siya next year sa January hanggang June. Every month, no? Balik-balik kayo nyo para matandaan nyo yung readings. Meron din tayong separate readings for 2022 para sa lahat ng zodiac Signs. Buong taon yon So, um, hanapin nyo lang nandiyan lang sa YouTube channel natin. Okay? And, may mga subliminals tayo mga kapiksi. Yung mga bago lang sa si channel namin, no? mga pampaswerte sa kabuhayan, pera, trabaho, negosyo, salapi, relasyon, pati pambayad ng utang, meron. <laughs> meron ding meditation. So, lahat nandito sa channel namin. Hanapin nyo lang nasa front page lang yung aming playlist. Gumagana yung mga yan. Maraming success stories. Make sure na sa YouTube nyo pakinggan, hindi siya downloadable. So, tingnan natin. Kuha tayo ng dalawang cards. Yan. So, ito ay para sa January to June. Yeah, choose a new direction. Tingnan natin ito. Ah, oh, 'di ba? So, ito mga kapigsi, no. Um, 'di ba, sabi ko sa inyo kanina, yung reading nyo for 20 for first half ng 2022, parang up and down siya, up and down, may up and down, may up and down Parang kang sumasakay na roller coaster. So, kapag ka nakarating kayo sa mga down, uh, downhill, uphill, downhill. <laughs> um, bumalik kayo pataas, okay? Find a new direction. Minsan, yung travel, yung destination natin, no, hindi siya direction na nahihit, no? Minsan, kailangan natin lumiko pa kaliwa, lumiko pa kanan. Pero, make sure na yung destination mo is mararating mo, okay? So, choose a new direction, mga kapisi, pero stay focus on your goals uh, maabot mo rin or makakarating ka rin sa destination mo. Alright? And with this, oh, helpful people, napakaganda, ba diba? Kasi parang sinasabi dito, eto hindi limited sa mga tao lang, no? Yung mga taong tumutulong sa'yo, um, aside from those people, meron ka din mga gabay, no? Angel guide spirit guys, no? Um, ancestors, yan uh, nandyan lang sila sa paligid natin, no? So, magdasal ka sa kanila, mingi ka tulong sa kanila, magpasalamat ka sa kanila sa tweet way na para hindi ka nila pabayaan. And then, syempre, yung mga tao sa paligid natin, unang-una, family, di ba, wag mong, ano, wag mong i-take for granted, no? Yung mga tao sa paligid mo, di ba, sa panahon ng kagipitan, tayo-tayo yung mga unang-unang nagdadamayan. So, wag mo silang i-take for granted. ah, uh, pahalagahan mo yung lahat ng relationship mo sa lahat ng taong kakilala mo, 'di ba? Para para maganda yung balik sa iyo. Alright? No man is an island. Okay, so Libra, yan ang iyong overall reading para sa episode na to. Let me know if naka-resonate ka o hindi. Mag-iwan ka ng like and comment sa ating video for energy exchange. Kung hindi ka naka-resonate, balikan next time. Marami pa tayong videos dito sa channel natin. Again, mga kapiksino, pa? No, nyo siya ngayon sa so January, February, March, April, May, June. <laughs> Para ma-refresh sa inyo yung readings, ilalagay ko lang yung playlist sa front page ng ating YouTube channel. Okay? Thank you for liking, sharing, and subscribing to our channel. And abangan nyo pa po yung mga susunod nating episodes dito sa Pinoy Pixie tayo. I love you, mga kapiksi. Have a nice day. Bye-bye.